Hello mga kadiskarte, it's me Carmina Paz and welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, i-click mo na yung subscribe button sa baba and also click the notification bell para ma-update ka sa lahat ng videos na i-upload ko. And for today's video mga kadiskarte, ay ituturo ko sa inyo kung paano ba tayo magpapalit ng cover photo ng ating YouTube channel. At kung meron pa kayong ibang suggestion or question ay huwag nyo kalimutang comment sa baba para masagot ka kayo isa-isa. So, paano mga kadiskarte? Huwag natin patagalin to. Simulan na natin.